Mahigit 10 kilometro mula sa sentro ng bayan ng Pantukan, matatagpuan ang pinakaliblib na bahagi ng kabundukan na kung saan tanaw ang kakaiba at nakakalulang tanawin. Unang beses naming nakita ang ganitong klaseng lugar, kaya naman nagulat kami sa mga kabahayang nakatayo na mismo sa gilid ng bangin. Sa taas na abot sa mahigit 400 meters, mararating lamang ang pinakamataas na bahagi ng bundok na mayroong kabahayan sa pamamagitan ng lubid. Hindi ko lubos akalain na bukod sa napakadelikadong kalsada ay matatanaw natin etong ganitong tanawin na itong bundok. Tingnan nyo naman, sobrang dami ng bahay na makikita dito mismo sa gilid na itong bundok. Alas 8 na ng umaga nang marating namin ang munisipyo ng Pantukan. Dito ay nakahanda na ang mga heavy duty na mga motor na sadyang dinisenyo para sa mabato, maputik at matatarik na kalsada. Yan, makikita nyo po dito kung gaano kataas yung clearance na itong mga motor. Ayan, kasi nga hindi biro yung kalsadang ating dadaanan na yung araw. Bagamat delikado, medyo kampante naman ako dahil nga si Sir Judy at Sir Jeffrey ang magmamaneho netong motor. Kapwa silang bihasana at mahigit 5 taon na rin nagmamaneho dito sa pinakadelikadong kalsada, mayroon ang Mindanao. Morning, sir. Morning. Ayan, so bago po tayo umakyat sa bundok, kailangang siguraduhin na sakto yung gasolina netong motor. Sa unahan kasi nito ay wala ng mga gasolinahan, kaya napaka-importante na i-check muna yung gasolina netong motor. Yan. Sa unang 10 minuto ng aming biyahe ay medyo komportable pa at halatang excited kami sa mga makikita namin habang nasa daanan. Hanggang sa marating namin ang bahaging ito ng kalsada na kung saan dito daw nag-uumpisa ang kalbaryo ng mga kababayan nating nagpupunta sa likod ng kabundukan na sakop ng Gumayan. Dito, kanandaan. Sa taas. Maganda pa to? Parang ako hindi ako nagagandahan sa dinaanan natin ha. Parang may ihina ako ha. Kaya pala kanina may mga nadaanan tayong nakahinto na motor na kargado yung likod kasi nga bumubuelo sila. Akala ko yung nadaanan natin kaninang rough road ayun na yung pinakamahirap, nasa 1/8 lang pala yun sa hirap ng kalsada na nadaanan naman natin ngayon. Parang hindi na motor yung dadaan doon parang kalabaw na, di kaya kabayo. Grabe, napakahirap kasi dito malayo na tayo sa sentro ng Pantukan at malayo na sa mga pagamutan. So, kailangan ng doble ingat sa mga aakyat dito. Kumusta sir? Hindi ba kayo nahihirapan? Mahirap din. Mahirap? Grabe yung dala ni sir Parang dinala nyo na sir yung tindahan. Oh, may bawang pa. May sibuyas pa. May bigas. Grabe. Ingat sir, ingat. Ingat. Napaka-importante talaga na maingay yung motor mo kasi yun yung nagiging hudyat na may makakasalubong na motor. So dito hindi sapat yung busina lang, dapat talaga malayo pa lang ay alam na ng mga makakasalubong mo na may motor.
So pahinga po muna tayo saglit dito kasi kailangan pong palamigin muna yung mga brake, yung mga makina netong motor kasi nakita nyo naman yung daanan kanina, talagang nabanat o nabatak yung mga makina netong motor. Yan, so dito sa side na to ng bundok ay tanaw po natin mula dito. Ang kabilang side naman netong Gumayan. Ayan no. Yung magiging ruta po natin mula dito sa parteng to ng bundok, dadaan pa po tayo dito sa gilid. Ayan, may kalsada po dyan. Bababa, then aakyat hanggang sa marating po natin yung tuktok netong bundok. Saka naman po tayo bababa dito sa kabila. May isang oras na rin kaming nagmumotor mula sa baba ng kabundukan. At dito ay natanong ko kung bakit nga ba walang suot na helmet ang karamihan sa mga driver ng motor dito sa Pantukan. Dito sir, ba't hindi kayo nagsusuot ng helmet? What? Mabigat. Mahin sa highway. May dakop na rin. May dakop. Wala. Bagamat hindi ako ang nagmamaneho ng motor, ay ramdam ko na rin ang pagod at sakit ng katawan dahil sa mga mabatong daanan. At mula dito ay mas pinili ko ng manahimik dahil nga sa hindi ko alam kung ilang minuto pa naming babaybayin etong gilid ng bangin at mga kalsadang tila hindi na masyadong nadadaanan. Dito, meron po silang toll fee na kailangan nating bayaran para makadiretso po tayo dito sa kalsada. So meron po silang tali at iniaangat po nila yan halimbawa hindi pa tayo magbayad. So pagkatapos natin magbayad ay pinapaba yung tali para makadiretso na tayo papunta doon. So yung bayad po dito, 10 piso bawat motor. Ayan. Medyo masakit na po yung balakang ko dahil nga sa kababalanse dito sa motor. At sa wakas ay nandito na po tayo, malapit na kung saan kita na po natin yung mas maraming kumpul ng bahay dito sa kabila netong bundok. Ilang liko na lang at mararating na po natin yung mga kabahayan na yan. Mamaya subukan po nating umakyat dito kung ano nga ba yung experience sa pagpunta sa ilang mga bahay na nandito sa gilid netong bundok. At matapos ang mahigit sa 2 oras na biyahe ay narating na rin natin ang panan na itong kabundukan ng sitio Gumayan. Dito ay bumungad sa amin ang nakakalulang pwesto ng mga kabahayan na animoy makikita lang natin sa mga pelikulang gawa sa ibang bansa. Grabe, talagang nakakalula lalo na kung andito ka na sa baba netong bundok. Kasama ang isa sa mga masugid nating taga-subaybay na si Sir Renante, ating ikutin at titingnan ang bawat sulok netong Gumayan. Bakit po may mga bahay dito sa gilid ng bundok? Kasi sir, wala na pagkakatayuan kasi kapag dito ka sa baba magtayo ng bahay, kapag malakas ang ulan, masyadong malakas ang agos ng tubig dito. Kaya hindi kami pwede magtayo ng bahay dyan sa baba. Kaya doon na lang sa bundok namin tinatayo. So napansin ko nga pala sir, may mga tunnel dito sa gilid o sa loob na mismo ng mga bahay. Para saan po itong mga tunnel na to? Para sa pangkabuhayan na rin po namin sir kasi wala na kaming ibang paghahanap buhay dito. Kaya naghuhukay na lang kami sa gilid ng bahay namin, naghuhukay na lang kami para
may pang-araw-araw kaming magastos. Ano yung minimina nyo dito? Ginto po, sir. Ginto. Yun. So tulad sa mga ibang lugar na nandito sa Davao de Oro, tulad na lamang ng Diwalwal, Buringot, yung mga napuntahan natin dati, ay ganun din. Yung pinaka-pangunahing hanap buhay ng mga residente dito sa Gumayan, yung pagmimina ng ginto, which is marami dito sa mga kabundukan na nasasakupan netong Davao de Oro. Ito pala yung entrance sa isa sa mga tunnel na nandito sa Gumayan. Tingnan po natin. So etong portal na to ay tinabunan na daw dahil nga sa tapos na silang magmina dito. Pero yung natitira na lang ay etong butas. So yung tunnel wala na kasi tinabunan na ulit ng lupa. Yun. So pupuntahan po natin yung isa sa mga aktibong tunnel na nandito sa Gumayan. Wow! So eto na, yung isa sa mga tunnel na nandito sa Gumayan. Maraming manok. Ano yan, sir? May mga nagmimina sa loob? Ngayon wala pa. Mga anong oras sila magmimina? Banda alauna. So gaano po ba kalalim itong tunnel? Masyado na malalim to, sir. Araw-araw kasi itong tinatrabaho. Kaya hindi ko na matansya kung gaano ko nakalalim to. Sa isang araw nakakailang gramo kayo? Minsan media gramo, minsan kumukuha din kami ng 1 gramo. Ilang gramo yung pinakamalaki yung nakuha sa isang araw? Depende po kasi yan, sir, kasi binubulto po namin yung graba. Tulad nito, pinaprocess pa yan namin, ginagaling pa namin sa bulmilan. Para maging pulbos, gano'n? Opo, mapulbos, makuha yung ginto. So dito sa loob netong tunnel, malapit lang dito sa portal, makikita nyo kung gaano kalaki itong butas. Mula dito sa ating ulo ay mayroon pang clearance hanggang dito sa taas netong tunnel. At yung mga minero ay kayang makatayo dito sa loob ng butas. Mula dito sa portal hanggang dun sa dulo ay ganito daw kalaki itong butas ng tunnel. Napansin ko nga pala na wala kayong ginagamit na kahoy. Kasi, sir, okay naman yung pagkagawa nito kasi masyado nang matigas to. Matigas na yung bato. Opo. Hindi na nila kailangan pang gumamit ng kahoy kasi nga etong bato pa lang ay sapat na para maging protection at hindi gumuho etong tunnel. Yan. Etong mga nakasakong to ay eto yung mga bina na nakuha na doon sa dulo netong tunnel. At eto daw ay handa ng gilingin para ma-process o makita kung may mga gintong nakahalo dito. Yun. So bagamat maaraw yung panahon natin, ay mapapansin po nating tumutulo itong bahaging ito ng bundok. Dahil nga sa sobrang baba na itong tunnel mula doon sa taas, kaya dito lumalabas itong mga tubig na nagmula sa mga punong kahoy. Ito na yung dulo. Malayo pa. Dito na lang tayo, sir. At dito makikita po natin ang mas maraming sako na laman yung mga bina mula doon sa loob netong tunnel. Dito pa lang, talaga namang nakakahingal na ang umakyat sa bahaging ito ng bundok. Paano pa kaya yung mga bahay na nandun sa taas mismo? Yan ba yung tinatawag na banlas? Oo. Paano nyo malalaman kung may nakahalong ginto dyan sa, ano ba yan, lawanit? Lawanit. Pagkatapos, ikuarma na plum. Ginto at saka margahan nagkasama. Maging yung maghanap ng ginto ay hindi rin biro. Hindi. Grabe. So, nag-uumpisa po kayong magbanlas mula anong oras? Alas 6. Ng umaga. Opo. Tapos matatapos? Alas 2. Alas 2 ng hapon. So dito naman, sa ating likuran, yung tinatawag nilang bulmilan. So dito ay pinapasok yung mga bina na galing doon sa tunnel para magiling at maging pino para mas madaling makuha yung mga gintong humalo sa bato.
Ano yan, sir? Plastic? So dito papadaanin mamaya yung tubig. Mas marami yung ginto na pwedeng ma-harvest dito dahil nga sa mas malapad po siya kumpara sa banlasan na nadaanan natin kanina. Dahil nga sa malapad, mas madaming tubig yung pwedeng dumaan dito kaya iba na yung materyales na ginamit nila. Eto mga plastic, meron po silang ginagamit na screen o net. Meron din po sila mga tela. So dito kakapit yung ginto na maano dyan sa tubig. So dapat sana ay aakyatin pa natin itong bahaging ito ng bundok at pupuntahan natin yung tuktok kung saan makikita yung kumpul ng mga bahay. Pero dahil nga sa aabutin pa daw tayo ng mayigit 30 minutes sa pag-hike o sa pag-akyat dito sa bundok. Kaya sa susunod na lang natin gawin, akyatin itong bundok na to. Pag-akyat dito sa tuktok, aabutin tayo ng 30 minuto hanggang 1 oras sa pag-akyat at maging dito sa kabila. Yung pag-ikot mula dito sa mga kabahayan kung saan tayo tumigil kanina ay aabutin naman ng mahigit 30 minuto paikot dito sa bundok. Ganun po kahirap yung pag-travel dito sa palibot netong bundok.